Okay, so hello teachers and welcome back to my YouTube channel. So let's do another quick tutorial. And this one naman is para sa pagtatag ng absent. Alright, so without further ado, let's skip to the video. Okay, so same process pa din naman siya. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-tag ng absent dito sa 5-1 Talk. Tag student absent. Yun. Tapos, same process. So, first, is pupunta lang tayo dito, again, sa lesson history. Yan. So, pagdating natin sa my page, kiklik lang natin yung my lesson history. Tapos, ganito na yung lalabas. Okay, so, yan. Ganyan ang lalabas. So, meron dyan dalawang button. So, yung sa unang tutorial ko is kung paano mag-lesson memo. I-click nyo yung undone. The next one naman is kung paano mag-tag ng absent. So, basically, i-click nyo lang yan, mark student as absent. Okay? Tapos, pagka-click nyo yan, yan. Click nyo yan, tapos ganito na yung lalabas. Alright, so, dyan, okay, teka lang. Okay, ito. So, ayan na nga. Pagka-click nyo ng mark student absent, ganyan yung lalabas. So kiklik nyo yan yung absence reason. Tapos, pagka-click nyo yan, may lalabas dyan ng mga list. So, commonly kasi, nagtatag tayo ng student kapag hindi pa pumapasok si students within 15 minutes. So, teachers, always remember, magsisave kayo ng proper screenshot ng first 5 minutes na wala pa si student sa classroom, and magsisave din kayo ng another screenshot or proper screenshot na wala pa si students nang ang nakalagay sa time is 15 minutes. So, you have to upload that dito sa choose file. So, first 5 minutes and first 15 minutes. Yun yung ilalagay nyo sa choose file. And be sure na naka-open yung camera and yung microphone nyo and kita kayo doon sa screen. Tapos sa absence reason, commonly ako kasi nilalagay ko lang dyan is student never entered the classroom. Tapos doon naman sa please write more details here, at least 15 characters. Ganun na lang din yung nilalagay ko. The student never entered the classroom. Tapos ayun lang, simple lang. I-click nyo na lang yung submit and then may mag-a-appear na doon na parang you successfully tag the student absent. So very easy lang talaga siya. Okay, so ayun lang teachers, dahil nga very quick tutorial. And please don't forget na mag-save ng proper screenshot na first 5 minutes and and 15 minutes. Tapos ang gawin nyo pag nag 15 minutes na yung oras dun sa inside ng classroom, mag-exit na agad kayo para in case na pumasok pa si student, so wala na kayo dun sa classroom and hindi na siya makakahabol or makakapag makakapagklase pa kayo. So, itag nyo na siya agad as absent. And exit muna kayo sa classroom and then itag nyo na siya sa my page nyo na absent. So, yun lang. Yun lang. So, I hope nakatulong tong tutorial na ito para sa inyo teachers, especially sa mga new teachers. Alright? So, that is based on my experience, and ito lagi yung ginagawa ko kapag nagtatag ako ng student absent. Alright? So, thank you so much for watching this video, and kapag may mga tanong kayo and other concerns, comment down below nyo lang. Alright? So, thank you teachers. I have my next class and see you again next time. Bye!